Google.com. Agsama ni mong research bash. Nag-search ko kung asang naikalingawan karon kay manglaad ta. Ay, sa lungsod sa lalabas, pinag-status ko ko friends sa Facebook na nalikalingawan dito. Asay sa kalingawan bash, unsay line na tumatuan sa lala. Time pa. After i-search, lalabas ay, i-click rin ko na siya. Wow! Kanina tinito bash no? Kadagan naglaaganan ng nadawat award ang lungsod sa lalabas sa unsa man nakikitan aw besh, nagsige man og wow diha. Ay, kuan besh. Nag-search me ba sa lungsod sa lala? Ay, nagaana naman ko besh. Gani ay, i-click ko ni Alimango Festival. Unsa din ang Alimango Festival besh? Ang Alimango Festival kay gina-celebrate every third week of March. Dungan sa ilang founding anniversary kung din ipasigar po nila ang abundang ani sa Alimango. Kay naila ang lungsod sa lala isip sa kapila ka special muluto og alimango. Og nagpasalamat sab sila sa Ginoo sa gasa nga nadawat. Tara, manuri na ta og saksihan nato ang Alimango Festival. So, what's up mga kaps? Welcome back to our YouTube channel. Now, this is vlog number 8 naman ko. 6 Bugo. 6 Bugo. Let's go. Mga tumi karon sa Lala, kay araw ng Lala Alimango Festival. See you there in 3, 2, 1, let's go! Yo guys, no, nakasakay namin no among isakyan kay katong motor sa big taxi katong sa Majestic Kapatagan, Tara Taxi. Nami ko yung karon kauban ng pasahero ni. Kone siya kana car. Nagahag kate. Siya may pinakagwapa sa Banserbel. Naniwa. Haranahin kita, saan tayo mapunta? May agas ko lang LSSTI. Muna queen sa LSSTI. Bato na siya karoon na. Bato nilalatin. Paranding na. Awan sa silang skulahan. Ano naman ito skulahan do? Chemistry lang. So mag-yan naman ito skulahan. Ay na pagkapilapil dyan. Kuha na lang. Ilam. Tara may bago member. Yay! Say hi sa vlog Jack. Hi Jack Dix. Kayo tayo. Gusto tayo makita sa camera. Wala na may kaupan na rin ako. Kami na lang tulong. Nagmatay ng lupa. Tara sila. Utong kayo ba rin. Nadya ko nung panito ka na. Libre kaon nga. Alimango. Puro na rin gino. Insert crowd. Pero allergy po kalimango ba. Hilig ko dato. Pero allergy ko. Kumpuri kayo ba eh. Gusto kami pala eh. Wa among sin, wa may portahan, way portahan itong CR. Pobre ko ba bro? Allergic ko. Hilas. Wala pobre, basta hilas. Wala pobre, basta hilas. Yo guys, back kahit ko na may kay listing na. So karon kahit sa labi karon may traffic enforcer man, traffic man. Traffic juga yung kontok. No choice, hike dude. Pero apit na may maabot dito sa tulay. Check oras na, oras na. 9:14. Time check. 9:14. Sakit daw tiyak hinaik. Sakit pantiin. Sakit na TL. Sakit pangnaong. Sakit sinong. Laki ka na niya kamera. Kanang kamerang dua. Diba ka peanut ko mo? Peanut ko ba? Peanut titi ko. Kamera mo yan. Ano ba eh? Nota. Peanut ko ba? Bakit? Kasi peanut tibok mo. Yun ang piso ko. Gusto ko ang nota mo. Ang nota mo. So, shout out to Fazio So, go, fucking up, out there, so what's up? Boy! Shout out boy! Shout out there sa mga classmates. Juan.
Mas, dahil maskot to. Lantaw. Maskot. Ay, kulot. Kung ano man ni Galaxy. Galaxy naman. Guys, nakadungog no, sa buhan. Buto na guys. Nasikuan to guys katong mga pa sa McDo ba? Sa McDo na dito siguro. Maskot ha. Sa McDo na. Dark beam. Sa McDo lagi. Dark beam, balagot. Dark beam, ito ay ulo ba? Hello na biday guys. Namong kauban diri isa ka sayaw. Si Kwan, si Aegis Vlog. Kailan mo nito ni? Yo guys, cut na ako. Bye-bye, goodbye. What's up mga karon? Gibiyahan lang friend. Nakawasa mong ipakita. Utang. Service Namin na-encounter ng Caps TV na fans, no? Na dito. Kumarang gibiyahan. ay si Bro Mayata. Ito lagi na, dapat i-announce yun. Last and found. So what's up? Mga kabuuan, One Nation. Bro. Kanina no gusto ko vlog. Guys, no vlog take over. Kauban na tos ron si Eman Jan sa Jago. Pero Eman Jimenez. Ilang tingala mo Eman Jimenez ba? Jimenez oy tanga Jimenez. Jimenez dahil Jimenez sabi dog Jimenez. Guys, ako na mag-isa. Padulong na ron. Brent Reblazaro. Shout ay ako na si Brent. Magpa-shout out tayo sa i-BM lang mo no sa ako ha. So, video din lagi siya. So guys, ako bang SK Brothers guys. Apil man lagod mo lang din. Apil lang limango man. Di sila ka. So gipangita na tong SK Brothers ron si Iman Rat. Ikaw man apil. Ay mo pag gunit-gunit ra bro. Bro. Bali mo gud. Bali dai. 3,000 sa last guy. Sceneries on landscape, trip the mountain down to cascading waterfalls, sparkling water on its beaches, hit the earth and mind, it's jumping at your side.